Sa wakas dumating na rin yung bagong sensor. Ito yung luma. Meron kasi siya itong recall. Pero kasi yung sasakyan nito is lumang-luma na. 2003 model. 7.3 liter diesel V8 turbo. F450. Yung sasakyan na ito. Lumang-luma ito. Elementary pa ako. Ngayon, ito natin kapit at para matesting na. Ito na siya. Tapos na. Andar na. Pinagit ko na rin yung relay. At saka yung sensor sa ilalim. Wala siya check engine. Ayos na. Matagal din yun. Isang buwan siya na tingga sa piyesa. Okay. Ayos na po siya. Wala na siyang DTC code.